Itala! 500 pesos! Tatlong try po yan. Every may masishoot, may 500 pesos. Every isang shoot, may 500 pesos. Molina, Felix Morin. Punta po kayo dyan sa gitna. Sa kabilang court. For the first try, may ngaran ng mayor. For the second try, punta na po sa loob ng court yung lima. Eduardo Macaranac, John Galuno, Buboy Padilla, and John Molina, Felix Morin. Shoot, nawari, alawan shoot. Second. Tan. Nalay tiki. For the last. Itala. 500 pesos! Naka 500 pesos si Mr. Gilbert Bonifacio, si Manager Banoy. Mr. Gilbert, dimanggat logo yaking pilit, jakat logo yaking pilit. Si Patanay, si Kumandoy, Jerome Rivera. Francis Estrella. 500 yan. Makakawalay ka. Pag perfect. First 500. Nala! Nala! Ito may ugaw. Pagto at iwit sa ring, si Katoy Mambayar, yung 500 kuno. For the second try. For the 500 pesos. Nanay, Engineer Alvin. For the last time. Pakiramdaman mo ang tupak-tupak. Sige. Tana. Kapo. Apoy 500 to. Next. Pingaran to. Ferdinand de Luna. For the first try on the blind throw shootout, Ferdinand de Luna. Sige. Where's the throw? No good. Saksak yung passer. Tan. Nalang talaga. Susiki. Gapo. Ball ditan. Ball ditan.
Yung mga bata, pwede ilabas kayo ng court para malinis dyan sa court natin. Okay, for the first round. Ini sino na break. May kulay lang to. Wala lang sana. Kaya ito tayo. Sige. We're good. For the second throw, attack! Sige, kasil mo! Shoot! Naklima ng engineer. Aldrin Lamar. For the last throw. Kumakulaman.